Sundin lang. Relax lang kasi. Mag-ising ka mo. Patay na din. Bukol na agad. Para hindi ka na pagtalipon, hindi ka dapat mag-isip. Okay? May masakit pag hindi tayo ulit. Push na. 1, 2, 3, 4. Everyone. Pa. 1, 2, 4. Siyempre ako natutugan mo muna. Okay, diba? Ako pangin. Ako pangin, okay? Alam na? Sundin lang. Okay, 1, 2, 3, 4. Kasi nakatulog ka. Kailangan mo na hapon ng hangin. Relax na. Okay, relax na ha. Hindi na mag-relax na. Mga bagay niya rotate na lang. Hindi pag ito. Siya lang na yun. Relax na ka. Relax na lang. Butong din. Hindi na mag-iswa. Butong lang. Tatalong ka. Ano? Sige, sige. Sige kayo. Parang sa lahat. Time. 10:15. Paksigo ha. Record lang pala. Record lang. Paksigo na. Video na guro, no? Post ko lang. Isa ka pala katawad. Ha? I-post ko na na, sir? Play ko lang. Napaka-picture. Oo, naka-picture.